2021. Congratulations na naman po tayo mga kasangga para sa Hall of Famer at Platinum Award for this 2021 Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Top Choice Premier Herbal Coffee Brand in Bicol Region and Outstanding Achiever in Entrepreneurship para kay kasanggang Enjumar Camonias. Dahil sa kanyang dedikasyon at pagiging inspirasyon sa kabila ng kinakaharap na pandemya, mga kasangga, ang Jmar Herbs Incorporated ay patuloy po na maglilingkod sa inyo at paghuhusayin ang aming serbisyo. Maraming salamat po. The latest news from the home of Biasa, Maganaka at Mayap Assumptionista. This is UA Newsbet. UA comes to launch e-election 2022. University of the Assumption Commission Student Elections 2022 has launched its call for aspiring student leaders. The filing of candidacy for the highest governing student body in UA, the Central Student Council and other recognized student organization, was held last May 2023. Campaign period will begin on May 25 to 27, which will be followed by a candidates forum in partnership with Regina on the last day of the campaign. Meanwhile, election will be held on May 30. This is UA Newsbeat by Regina, your number one source of the freshest information inside the campus, for truth, for integrity, and for a right to exist. Aro, ngarapaya kaya ka ring malalyari. Nga napaya ng taong sinabi. O ika abe, namupaya ka rin bage-bage. Ini, ingke kong programa, ababyasala ka rin kutang daring madla. Lalo na, kimpamagaran at kasalpantayanan, daring kayanakan. Ngamupaya. Namupaya. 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 Pamagaran at kasalpantayanan. Maya Payabak Pampanga, Maya Payabak Fernandinos. Ampong Maya Payabak po, kareng Biasa, Maganaka at Maya Assumptionista. Ini ang programa ng University of the Assumption. Nga mo, Paya, iti para kareng kaya na kaniya, bang pisabihan ng karelang pamagaral, lalo na po yung karelang kasalpantayanan. Tara na't makiabe king kay katamong programa nga mo paya. Antabayanan nyo kami kilub ning metong oras bang pisabyan larembage ang makapatungkol kareng kayanakan. Umpisan ko na yung pa-shoutout, Sir Knowles, king kay katamong programa. Shoutout tamo po kareng kakalogoran tamong makirandam king kasalukuyan.
king kakatamong programa ne. Lalong-lalo na po din kakong kakaluguran king Pandakaki, Mexico, Pampanga, Jen and Jonah. Makanyan mo naman po, sir. Yes, Makanyan mo naman po rin administrators ng University of the Assumption, rin pong kikatamong kayabe magobra, rin teaching and non-teaching personnel, rin kikatamo pong estudyante na palagay ko, sir, Chris, hanggang makanaan Yes. ni papaynawa ng Yes, bagya-bagyan. congratulations. Although, siguro dakal patatagal, kare-kare lang requirements. Kasi Lalo na po- ka ng revisions na ka ng thesis, Sir Nos. Ne? Last week kasi may finals na tapos ngayon week siguro magsabit na lamang kakulangan i-congratulate tara Sir Chris in advance rin kakatamong graduating students rin batch 2022 first Yes. batch K-12 graduates Yes, ang pandemic batch. Ay gagamitan da nga ang term Sir Chris ng grademic graduation during pandemic tsaka burikularin pong good luck rin kakatamong psych students kaya next week po kasi mag-comprehensive exam la at kasalukuyan po rin ang graduating psych students po kukwala pong atin lang exam ngayon ni Sir Chris para in preparation po king karilang licensure examination para po karatang bisa pang pa-shout out mag-post lamang po king kikatamong Facebook page nga mo pa yung official Facebook page at king Facebook page na po ning Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. At para po karing bisang makiabeking kaya katampis sa sabihan ngayon nga bak, malyaryo pong ipayabot karing kaya katamong text line numbers. Para po kayong Globe, Sir 915-954-1303. Para naman po kayong Sun, Sir 942-357-4268. Para naman po kayong Smart, Sir 918-351-8282. At bang pong mas updated kay Papukin DWBL 91.9 Bright FM, malyari wala pong i-followin kayong social media accounts. Ang maka-flash karing kay kong screens. Sir Nos, may kapilanta ng segment or episodes kay kakatamong new segment usan tamong UA files. Sir, kasi matutukso na ako nga magpadala ko ata ang sarili kong sulat kaya, di ba kanito? Happy sabihan tayo, at ang problema ang pagdala ng tamo. Matula tamo, Sir Chris, kasi dakalami ka-interest Yes. na mag-share. Kasi aliwa mo ilan naman siguro gagaan lo, pero tang aliwang tao na at suking same experience. Anapin kasakit na mili ngayon ni Sir Nos, karempada lang ang sender, letter. Kasi talagang interesado ko nga nabasa ko nga detang padaladang letters. Kaya agkatantala pureta pang bisa pa Sir Chris bang kanita pisabyan tala king kikatamong programa rin karelang detang bilalyari king karelang biye. Yes po Sir Nos, anya po karing makiramdam, numburo la pong mabasa din kay kayong kwento, malyari la pong isan king kay kaming official Gmail account. Send yun mo po king ua@gmail.com. Kayo po migaga na ka, uling ela po mabanggit din kay kayong identity pat siya babasan minin kay kayong kwento. Ulitan kay mo po malyari la pong isan din kay kayong kwento king ua@gmail.com. Sir Nos, in kaya katang teaser, nganing Aldo, huwag mong hayaan ang sino man na humadlang sa iyong kaligayahan. Sir Nos? Medyo mabayat yata yung kwento na ning kikatamong letter Siguro sender. dala na niyang kasakitan, ang pong kalungkutan, huling ating pa kanyang bagay. Sagutan ko naman ito, Sir Chris, bayo tamo mag-break. Sabihan ko kayo, loving yourself is the greatest love of all. Sabi na nga nito itong kanta. Wapin, So, balo tayo po yung kasaysayan rin kikatamong letter sender, kaya rin na po kabalik na po ng kikatamong programa at kaya rin na po rin mapilan na patalastas. For almost 6 decades, the University of the Assumption has constantly produced successful individuals in various disciplines and professions. Being the first archdiocesan university in Asia, the University of the Assumption has remained steadfast to its vision as the leading formator of Catholic leaders who are academically competent, morally upright, and socially responsible. With the threats of the COVID-19 pandemic, the University of the Assumption adopted a flexible teaching and learning system dubbed as the UA Flex. The UA Flexible Learning Experience System is the university's proactive mechanism in delivering quality and adaptive education while upholding safety and health among its learning community. Content knowledge, pedagogy, and technology are the main curriculum pillars. Our academic programs comply with the standards of Department of Education and Commission on Higher Education, as well as the government's health and safety protocols, making the UA Flex truly a safe and adaptive academic system in the new and emerging normal.
Bibiyasa, magana ka, maya. Apply now to the University of the Assumption, where your bright future begins. University of the Assumption, a God-loving institution. We are one with your mission to realize your noble vision. Namupaya, ikaw kaumpisan tayo. Ay, kapaka-kapaka. Dimdamay ta? Nga mo paya? Bayo yaking Bright FM ta? Ay, kapilan ya. Namupaya, pamag-aral at kasalpantayanan, barang Miyerkules alas 9 ng abak. Namupaya. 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 Pamag-aral at kasalpantayanan. Magbalik ya po, yung kikatamong programa nga mo paya, pamag-aral at kasalpantayanan. Sir Chris, bayo tayo basa ng kikatamong sulat na buli ko lang i-greet detang kaluguran ko, Aleli and Jessamine, magramdam na po ngayon ng kaurasan na ini. Wow, ma-fans talaga to Sir Knowles. Bayo tayo basa, Sir Chris, na sinasabi mo nandin, bayo tamig break, itang pinaka tema na ng kikatamong sulat. Nano, ang sinabi na, huwag mong hayaan na ang sino man na humadlang sa iyong kaligayahan na. Yes, Sir Nolly, gusto ka ken. Pagumpisan ko niya pong basan, ing letter na po ni kay katamong sender. Dear Sir Nolly and Sir Chris. Tagalog ya po, Sir Knowles. Siguro, karing ega ng out of 10, siguro mga 7 out of 10 ing babasan tamo, Filipino lang, magkasakit lang siguro talaga magsulat kapampangan. Okay. Magandang araw po sa inyong dalawa at sa mga tagapakinig ng inyong programa nga mo paya. Matatapos na naman po ang buwan ng Mayo at ilang araw na lang, Sir Nolly and Sir Chris. Heto na. This is it. Heto na yung pinakahintay namin na sandali ang makapagmarcha sa aming graduation day. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Camille. At ito ang aking entry sa UA Files. Hindi ko po alam, Sir Nolly and Sir Chris, kung paano ko nga sisimulan ang lahat. Ang lahat kung saan ako dumanas ng kalungkutan at kahirapan. Assumptionista po ako simula college. Nakapag-aral po ako dahil sa University of the Assumption sa pinagkaloob nilang scholarship sa akin. Kasi kung wala pong scholarship, hindi rin po ako makakapasok ng UA dahil hindi po kakayanin ng mga magulang ko ang pag-aaral sa private university. Isang freelance construction worker po ang aking ama. At isang domestic helper naman po ang aking ina sa Middle East. Ako ang panganay sa aming 4 na magkakapatid. At dahil po doon, ako po yung nagbistulang ina sa aking 3 kapatid. Ayoko na kasing papagtrabahuhin si Papa pag-uwi, galing trabaho. Kaya naman dahil sa turo ng aking ina, marunong po ako sa lahat ng gawaing bahay. Opo, lahat po. Mula sa pagluluto, paglalaba, pamamlansya, paghuhugas ng plato, paglilinis ng bahay. Lahat ginawa ko po dahil masyado pang bata ang aking mga kapatid para doon. Kaya minabuti ko ako muna sa lahat ng gawaing bahay. Pero syempre, hindi ko hinahayaang wala silang matutunan sa akin. Kaya tinuturuan ko sila kahit papaano, lalo na sa paglilinis ng bahay. Bukod po sa mga gawaing bahay, ako rin po ang katuwang ng mga kapatid ko upang masagutan ang kanilang mga modules. Dagdag pa riyan ang aking mga modules. Wala naman kasing ibang tutulong kundi ako. Pero habang tinutulungan ko sila, tinuturuan ko silang maging independent balang araw. Kagaya ng training ni Mama sa akin nung bata ako. Ang dahilan nga po pala ni Mama kaya nag-abroad ay para makapagtapos kami ng pag-aaral. Pareho po kasi silang
ni Mama at Papa na hindi nakapagtapos. Hanggang elementary lang po ang natapos ng mga magulang ko. Kaya lahat ng mga bagay kailangan gawin ni Mama para lang makapag-aral kami. Dagdag pa riyan, ayon kay Mama, kaya siya nag-abroad dahil masyadong nakontento si Papa sa sahod. Sa sapat na sahod sa construction sites. At kahit anong gawing pagtitipid ni Mama, hindi talaga kami makakapag-aral. Kaya naman kahit masakit iyon, ayon sa kanya, pinilit niyang makapagtrabaho sa abroad. Kitang-kita ko rin ang hirap ni Mama dito sa Pinas. Kahit anong kayod, wala pa rin. Kaya kahit papaano, naiintindihan ko naman ang kanyang sitwasyon. Dahil sa sitwasyong iyon, Sir Noli and Sir Chris, lalo akong nagpursige sa buhay. Kahit hindi ko responsibilidad ang suklian ng paghihirap ng mga bugulang ko, lalo na ang mama ko. Bukod sa gininglan ko sa school, kapag mayroong paraan para kumita ng pera, ginagrab ko. Yung mga part-time, pinapatulan ko. Sabi ko, wala naman masama, basta marangal at legal. Bakit hindi ko susubukan, lalo na kung kaya ko naman? Ganong setup, Sir Noli and Sir Chris, simula nung nag-college ako. Mag-4 na taon na. Malapit na akong gumraduate. Pero kahit ganon, Sir Noli and Sir Chris, bakit kahit ginagawa ko na ang lahat, kahit masaya ako sa pamilya ko, parang may kulang pa rin? Hindi ko alam kung ano, pero siguro ito yung feeling na sobrang pagod ko na at wala akong mapagsabihan. Ito siguro yung feeling na ibinigay ko na ang lahat sa pamilya at wala nang natira para sa akin. May mga panahon pa nga, Sir Nolan, Sir Chris, parang ayaw ko na. Yung feeling ko, sasabog na ako. Yung pagod na ako. Yung sawang-sawa na ako sa ganong klaseng setup. Kasi sabay-sabay ang deadline sa school. Sabay-sabay ang mga bills. Tapos, sasabay pa si Papa. Si Papa po kasi, nafe-feel ko, naglalasing siya dahil feeling niya wala siyang silbi. At hindi namin siya mahal. Dahil mas malaki daw na ibibigay ni Mama. Siya daw, kakaunti lang. Pero sa tuwing naisip ko ang aking ina, kahit papano nawawala iyon. Lalo na, nung bago siya umalis papuntang abroad, habilin niya sa akin. At sabi niya, huwag mong hayaan ang sino man na humadlang sa iyong kaligayahan. Paano ko nga ba makakamtan ang tunay na kaligayahan, Sir Noli and Sir Chris? Lalong-lalo na sa panahon na pagod na ako. Ano po yung mga kailangan kong gawin para lang kahit papaano maging masaya ako kahit minsan lang sa sarili ko? Sana po ay matulungan ninyo ako. Muli, ako po si Camille at ito ang aking entry sa UA Files. Sir Nols, nga mo payo. Medyo mabayat yata pagdalahan ng kikatamong letter sender ni Sir Chris na, pero bayo ita buri tayong pasalamatan kasi migbahagi yan ang kayang kwento at palagay ako dakal din makaput ang pisabyantan po kaya beta ang kikatamong resource person na itang kayang situation dakal din makapulot aral tapos graduating niya sabi na Sir Chris so i-congratulate tayo rin dahil hanggang kitang kwento na dakal niya pagdalanan na maka-achieve may itong karatang buri ng goals. Lalo na siguro karang parents na Sir Chris maragol din congratulations para karang parents. Nagkukutang na Sir Chris, paano ba siya magiging masaya, maligaya? Lang. Oo, kasi May pagal walang sinawa niya king biyay tang sobra niya pagal siguro, physical, mental, emotional, sir. Sasabihan na nga, di ba, dakalya responsibilidad sabi na family, school, siguro tingyaring personal ding isipan tapos may halo-halo ito. Dahil kasama Sir Chris pagka minsan makanyan din naman pero aliwa-aliwata naman kasi paralan para lawen tayong situation. Although kitang kaso na siyempre masyado pang anak na yung kikatamong letter sender. Sabihan tamong, dapat pa siya naka-enjoy mo yung kaya nakan mo dahil po tutuwa na ka, mas dakal pang responsibilidad. Pero bala mo, pwede tabang sabihan na may puwersa na kung nanitang responsibilidad kasi alayo itang meto nga pengari na kayang Pilipinas. Inihingi ng pagkakataon, hanapin, Sir Noli. Pero wala naman choice kasi, Sir Noli. Kesa king mikawa-kawa nilang mikakapatad at aliwala ring manyese karela,
mas siguro niya mi parorolabi Oo, ne. Tsaka makarelate ko kang Camille Sercris na yung sinabi ng makapag-aral mo because of scholarship na makanyang tamo mo rin yung mag-aral. Yes, Sir Nels. Hindi tayo makakapag-aral kung walang scholarship. Kaya po itong biyada no grades, talagang kakaroon na. Kasi po nakating kang bibabang grade po, may lako kakit ang scholarship. Pero at least yan maintain tapos very graduate responsible yung kayo ni Sir Nels. Mo kanyang pamag-aral, pati na kayong pamilya. Kasi gagawa na nga ni ngega na gana para mo, pasayano rin kayong pamilya. Mag-part-time pa, Sir Nels, dahil nakatapa. Baka niya na siguro talaga rin pangani, Sir Chris, talagang atila talagang metong ka rin characteristics na qualities na itan talagang very responsible, lalo na sa sabihan nga ba, yung babae lalong-lalo na panganay, tapos babae talaga akit tamo talaga itang pamag-assume ng responsibility kapag alalo rin ka rin lang pengari. Kaya kaso ng Camille. Makananoteng sagutan ng kutang na circus na ganyan katamo kasi minsan tinapagdala na Pota kutang kere, paano po magiging masaya ako kanyan, Sir Nolly? Sabihan na nga pag kami sa kinakatamo gagawa ng popang komplikado rin ng bagay marilyara kayong paligid tamo. Ratang manating bagay na dating magpasaya kay katamo. Paano apapansin Lalo na ngayon yung pandemic, medyo limited din kaya katamong activities. Although sabihan na din nga liwa, circus naman ganang bagay magpasaya ating kumbaga kailangan kang gumastos pagka minsan libre lang naman din Kaya lang pala apapansin siguro ma-overwhelm tamo kitang dakala bagay na komplikadong malilyara kayong paligid tamo. Kaya pinalimbawa circus ng graduating mag-retreat lang Kasi kinakal tamo pigdalanan kitang 4 years na nang kikatamong journey bilang estudyante na manahimik tamong pinangaldo mag-reflect itaing metong bagay kung bakit medyo lalaw tam. Kaya lang yan yung panahon na yun kasi ela midinan pagkakataon ng kikatang estudyante. Ang galak yung bali mag-reflect, Sir Nels. Pero big retreat la pa rin data. Pero syempre kaila pa rin. Bali nakaluma kasi dati circus mumunta la Baguio, mumunta la Tagaytay. Alubahanin kasi itang lumawot ka tapos nakatahimik kang paligid. At saka mas akakilala din yung sarili da, Sir Nels, kapag lumwalya talaga kang balayng metong tao. Kaila siguro po ng pakisabihan tayo Camille for example pakisabihan ng mental health professional marakalya pang information ako tang baka nita ay tindihan yung buo itang situation na kasi Sir Chris itang dramdaman na sigurong kalungkutan ang popang mabigat probably alayaring pisabyanan Sir Nels uling siyempre anak la pareng kayang kapatid nukan na siya o itatak na medyo problemado yaren uling medyo magka self pity uling I-feel na mas madakalya ako contribute na kaysa kayang tatang na itang makanta. Ito sining mabayat pagka minsan Sir Chris. Lalo babae yan. Alakang kapag-apis sabihan Pagka minsan kasi mo naman kailangan ng advice na ng aliwan tao. Kailangan mo na makapag-express ka. Sabi mo kung nano itang daramdaman mo. Potang kabalik na po ng kikatamong programa rin buritang ko tang kikatamong akakitane kay monitor. Yes. This is our first time to have. That's yung kay bale siguro sir. Tapos ikatama chuta kay buritang ko tang kayo makanano yun nano itang konsepto na itang self-care itang self-love ausanda tapos makananya po ka-importante ini kayong pamibiyabiyat lalo na po siguro kayong kasalukuyan na panahon Sir Chris na medyo siguro mas may bayat bagya because kitang kikatamang pagdala ng pandemic pero hanggang sabihan tamo mag-practice kang self-care, mag-practice kang self-love pero pagka minsan naman makantakasaguli so kutang tala rin kayo nanarat ang possible hindrance bakit makantakasaguli na nakasaguling sabihan o to teka mo magpainawa o to teka mo coming from you Sir Nels di ba? O to teka mo manisip masaya pero pagka minsan talagang mo naman agaw agad-agad and of course importante rin ang yawaran tayong tips Bado ko sir, volunteer ba sir kitang metong counseling center. So, nakalya asya kikatamo karetang liwalimang bagay na posibleng makasap na lumamo kang Camille Sir Chris Pati karetang liwa pang makradam feeling ko kasi dakal pang kalupa na lalo na ng estudyante tamo na ating same na pagdalanan So, pisabihan tala po rin kabalik na po ng kikatamong programa at kaya rin na po rin mapila na patalastas. The COVID-19 pandemic cannot stop us from delivering quality and flexible education. Learning continues at the University of the Assumption Grade School. The UAGS is all set for academic year 2021 to 2022. At UAGS, children experience synchronous and asynchronous quality Catholic education, intensified math and science classes, and pupil-centered activities using a variety of online and offline apps.
with our PAASCO Level 3 re-accredited status, ISO 9001-2015 certification, and partnership with Google Suite for Education and Google Workspace. Parents are assured of excellent online instruction and optimum service. Applicants are now accepted in Junior Kinder, Senior Kinder, and grades 1 to 6. For more details, please inquire from UAGS Guidance Office at 0943-4158-241 or through Messenger at facebook.com/UAGAO. Come and enjoy safe and adaptive learning with our seasoned and outstanding teachers. Be part of UAGS, the home of the achievers. Thank you very much. Namupaya, pamag-aral at kasalbantayanan. Magbalik po yung kayong programa nga mo payo, pamag-aral kasalpantayanan. Bayo niya po pakilala yung kay katamong bisita ngayon kayabakan at in mo pong makuyad akutang para karing makiramdam. Ingkutang tamo po makanano may lilingapan ing kang sarili. Ingkutang ngayon makapost yan naman king katamong official Facebook page. Yes or no? Masaya tamo po Sir Chris dahil inabaya na katamo ning kayabe tamo po king School of Arts and Sciences tuturuya pong psych courses at kayabe tayo po king SAS. So i-welcome tayo po king programa Sir J. Mark Cabrera. Welcome po, sir. Good morning po, Sir Noli, J. Sir Mark. Chris, kamusta po? Po bakating kayo pong buring i-shoutout, i-greet po bayo tama kumpisa po kay katamong discussion, kay katamong topic. Shoutout namin po siguro kay Kabalen ko Santana. I'm not sure kung mating-makit. Hello po. And also to the listeners and viewers of your program. Good morning po. Po sir, din damenan din itang sharing na po ng kay katamong estudyante na sinulat kay katamon so putaan yawanan da kang opinion kay tang kayang situation pero imo muna sigurong buriming ko tang nano ba itang konsepto na itang self-care na sasabihan din pala bukang bibig na ngeni yan lalo na yung bika pandemic pero pagka minsan nga sinabi ko nandin makanta kasagulin itang bakan tagawan nanya po itang ausandang self-care Sir Noli, in self-care, may gumpisaya talaga. Karang helping professionals, yung konsepto na ng self-care. So, ikatamong Sir Noli, mental health professionals, psychiatrists, psychologists, counselors, and allied mental health professionals, madali ta kasing mapagal, huling mag-reach out tamo Okay? Lintoya rin tang buying self-care, lintoya buying concept na ng compassion fatigue. Pag sinabi mo compassion fatigue, bala mo may gisan ka. Okay? Bala mo may ubus ka. Kasi sasawag ka Mag-engage kang mag-engage. So, ngayon helping professionals, may giyang ethical imperative, may giyang ethics. Dapat mag-self-care ka. Bakang ta makapag-provide kang masalese. Kasi yung logic na po, makanano kang mamye, nung ubus na ubus ka. Kanya po din to itang self-care. Sige gawa tamong revolution. Well, that's an hyperbole, syempre. Self-care is, bakit ikatamong mamye,
alingapan taming sarili tamo, in the long run, tamo magisan at mas maging maging sustainable, so to speak, hindi katagdagan. So, makantayo po. Tapos, in the early 2010s, I believe when I was in college, self-care was not in the academic parlance pa eh. So, lintoya mo po yan. Siguro 2014, 2013, may mga altola kareng journals, kareng professionals and practitioners. So, bayo ya po, it's a relatively new, pero it created a lot of buzz when kanya pong lintoyang first time. So, ngayon marakal na rin pong pag-aaral linto about that when a person practices self-care, there's a high tendency na malago yung well-being, maprotektahan niya yung kayang mental health. Pero syempre, ngayon sir, naaliwa mo rin mental health professionals, imburita mong mag-practice kanita na kahit na ordinary yung tao. So makanano tayong lawenta keng situation na rin ordinary yung tao. Pag sinabi tayo, kailangan mag-self-care ka na. Bang kanita, ka masyadong malulubukin kaya kang situation. So makanano ya po ing laweta mo, keng konteksto na po ng ordinary yung tao. Bali in self-care po from mental health professionals may extend na kareng lay people. So ila po itang mental health professionals. So yung milyari, tiro din concept na ng self-care for people like let's say nurses, students, teachers. Kasi at the end of the day, we are engaging with a lot of responsibilities. Minsan yung responsibilities namo po kaliyami itong layer. Diba? At the end of the day, mother tamo, father tamo, tapos staff tamo pa, o kaya estudyante tamo pa. So papatong-patong siya. So in tendency, madali tang papagal, madali tamong magigisan, madali tang milalakogana, so to speak. So in self-care, in a lay people's perspective, yapin po itang balance between, let's say, if you're a worker, how do you balance between working and being a person in your personal life? Okay? O kaya naman po, makapagpainawa ka pa? Makapag-leisure ka ba? Okay? Lalo na, ngayon po atin tamong concept na pache ka productive, bala mo, ka meaningful. Diba? Itang hyper-productivity, dapat ating kangating gagawan. Minsan nga hanggang Sunday ating tapang gagawan, di ba? Minsan tamo. Minsan hindi talaga iwasan. So yung self-care, lulubya po kitang makanano ka mag-establish boundary. Okay? Ratang boundaries mo as a worker and as a person. Okay? Kapilan ko sabihan kay sarili ko, sir, na kailangan palagaan ko naman yung sarili ko. Kapilan ko kaya, nano kaya yung paramdaman ko or sitwasyon na atsuna ako. Baka sabihan ko kaya yung sarili ko, sagulinan. Kailangan siguro laweng kaya rin yung sarili ko. Na maglid kaya tang selfish mode sir. Siguro po, sagutan kitang question from what Sir Chris said na itang selfish. Kasi tintamo rin kasing narrative ngayon na kapag mag-self-care ka, minsan ausanda kang selfish. Diba? So, but it's not. Okay? Actually, eta naman talaga dapat kailangan makaramdam pa mong lungkot. Ining ideal po eta mo dapat makaramdam pa mong pagal bago tamo mag-self-care. It has to be part of our routine. Bala mo kaya mo rin po executive check-up. Wala mo tandahin. Di ba pag magpa-check, mo po rin pa yung ari tamo, lalo na rin senior citizens, they don't have to be sick for them to go to doctor. Sometimes it's just their routine. Diba? So self-care po, it has to be part of our 24/7 and even 7 days in a week. So, ako yung naisip ko personally, my definition of self-care is that if your job ends at 5 p.m., although I acknowledge the fact that not all jobs are like this, but just to show it, nung yung obra tamo kung gaya ng alas 5, sana nung atintang opportunity at nung agyuning kaya katamong sitwasyon, pagkatapak taking bali, ala na yung obra.
Okay? Kasi 8 hours na nang makababad ka rin. At ting obra, gaganangan eh. So, yung makapagalyan. So, pag-apak tamo keng kaya katamong bibale-bale, aliwa na yung dimension. Kumbaga, aliwa na yung hating susubot tamo. So, in that way, iting balance. Okay? So, another thing is, pag Sunday, sana maging routine tayo itong pag Sunday. If buri na yung maging ma-re-energize yung sarili mo, I hope we can establish that as our Sunday. Which leads us to think na importante yung po itang routine talaga. Ating tamang structure in a way. Bakit naman po schedule na super formal, but itamong balo tamo nung loka rin tamang pinawa, balo tamo nung loka rin tamang enjoy. Part 2 kasi yan na ng pagiging tao itang enjoyment. Well, philosophically speaking, enjoyment, leisure are part of being a human. So, pag leko tayo, masisira itang natural harmony. Kumbaga. So, makandaya po siguro tayo. Pwedeng lawan, we don't have to feel depressed, we don't have to feel sad before we would have the awareness na dapat mag-self-care. Although I want to be sensitive for the fact na alin naman po lahat, they have the luxury of time to think about their self-care all the time. Pero we can always inject something about it. Siguro po later, pwede tayong kasadaan. Detang kalupa na po ng sitwasyon ng Camille. She doesn't have the luxury of opportunity or time to really practice itang sasabihin kong structured self-care. Kasi kang situation na po ng kikatamong letter center, bukod kayong pamag-aral natin yung pang aliwang responsibilidad. Tsaka siguro pagka minsan, sir, medyo i-ignore na retang sa tamong red flags. Ano makaya pang papansinan hanggang kayong ma-overwhelm kitang situation na a-realize na namo na ba kailangan siguro tuknan ko pa dahil sobrang pagal feeling ko naman physically tang kapagalanan emotional siguro, psychological, aliwa-liwa pang bagay daramdaman na kaya may kapagsalita yung makanta Sir Chris bilang estudyante kita pong sinabi din na karempart na rin workers kadupa tamo rin estudyante sir nanuing makanano ding lawenita kapinanda magsabi kasi dingaliwa syempre dakala gagawan assignments makanyan requirements kayong school Nanlaring boundaries na kailangan nang iset. So magsabi lang kay teacher na kaya pa po magsabi. Sir. Yes. Opo. For students naman po, siguro umpisan kayo for validation. I-validate kayo po itang panamdaman daw. Importante po itang validation itang students will feel heard of what they are feeling at this moment. So, pangatwa, after kang validate, pag sinabi tamo pong validation, it's normal. It's normal that you feel this way. Ngayon for students, lalo na kay context na po ng pandemic, students and teachers alike. So, sige, i-focus tayo po for students. Madali lang makipag-communicate. So, in tendency, kahit na alas 12 ng bengi, kahit na alas 11 ng bengi, pwede pong pag-usapan yung ACADS na. Kasi everything is done online. Chats, GC, Viber, emails. So, madaling communication. Unlike non-pandemic, dapat may punta ka pa school before you get to communicate with one another. So, I think it's actually important, of course, number one is to set time, to set your boundary in such a way na mag-schedule tayo ng break. Importante yung scheduled break. Okay? And pangalawa, it's also important that you know your priorities. I always ask this to my students. Every session, every meeting namin, kami po magkamustahan kami. What's your present concerns, etc. They would often tell na sabi-sabi lang ng requirements, di ba? Kasi ikatamo required tamo mag-asynchronous session. So kung 8 lang subjects reta, 8 lang activities rin gagawan ba. So it's also important na magilang aware nung nanulabaretang coping na gagawan da. Kasi minsan students alila mo rin aware na atin nala palang gagawang coping. Alila mo mathi-think aloud.
alila mo ma-verbalize from them. Okay? So, that's one way, no? Tapos po siguro for students, ala namang something magnificent in practicing self-care for students. It's just know when to stop, your boundaries between your ACADS and personal life. I know it's not easy, but it's actually a natural aspect of practicing self-care. Mo muna po talaga easy. Kasi by one may tangkay mo eh. Itang routine mong maluwat na kang may rooted on. So kaya po, it sounds very, very, very hard. Kaya po siguro, Sir Nolly, Sir Chris, kapapansinan nyo rin, when our students would consult to us na, ang dami po namin ginagawa, ano po kaya yung dapat namin gawin? Tapos pag magsasuggest tayo, they would tell na-try na po namin yan, parang it doesn't work. O kaya, parang marami pa rin po. Because, they are overwhelmed. Okay, overwhelmed kasi sila. Napapangunahan sila ng emotion nila. So, I think that start. Number one is to be self-aware kung saan ka ba naghihirapan, most especially in your ACADS life and even your personal life. Itang Sir Chris, nanong malyari kang tao na limbawa daramdaman na no sir itang magmanifest no kayo physical source na sir. Nanong posibleng malyari papaluptan itang importance na ning self-care nanong posibleng maging epekto kayo patse aisip ka sarili ng kailangan siguro at tinenggawan bang kanita lagpasano rening sitwasyon or pagdalanan na. Siyempre po, muna, bila ko yung ganang mag-aaral. Bila ko itang kayong purpose. Bakit yung ba mix-up? Pangadwa, itang retang karelang deadline, siyempre, dala bidit. At sana rin naman, yung pinaka-worst is yung tumasing dropout rates. Sunod-sunod niya po kasing phenomenon na yun. And worse is pwedeng kapag tayo kasi aalagaan ng sarili tamo, pwedeng it might actually lead to emotional and mood problems. Lalo na ngayon sitwasyon na it's very extraordinary in kaya katamong pandemic situations, aliwang-aliwaya from the way we were raised, from the way we were trained. So, added kind of any added pressure. So, speaking of added pressure, malago rin po sigurong i-contextualize tayo. Aside from not having self-care, marakala rin pong aliwang factors that can intervene. But self-care can buffer us. Pwede ya pong mag-protecta kaya kataming self-care from these problems. Tapos po itong question ng Sir Nolly, if makanalo tayo, tama po ba, Sir Nolly? Makanan tayo practice or later yung kabalik tamo kayong programa sa sabihan tal babayo tayo itang hindrance sabihan da kasi nga ba Sir Chris magastos wala akong budget, wala akong pera so pisabihan tal rin patiratan tips abiyan na kikatamo pong resource person kabalik na po ng kikatamong programa at kaya rida po rin mapila na patalastas. The University of the Assumption Senior High School is already accepting applicants for grade 11. We offer all the strands under the academic tracks such as STEM, ABM, UMS, and GAS. At UA Senior High School, we provide engaging learning experiences that develop higher order thinking skills, creativity, and resiliency. Education is balanced as the curriculum packed with values formation and community involvement. Even with online delivery of learning, we try hard to incorporate all this in the lessons to ensure student holistic development. The online delivery also comes with a program that ensures Maya payoras kayo nakaan lalo na rin kakaluguran tamo King University of the Assumption, Keti, Ciudad San Fernando. Buriyo bang abalo nung makanano tayong lalong apalaganap ing maya pabalita ning Ginoo pe lalong king media lalo na king social media. Agkatanda kayong makiramdam manalbe at mantabe King Radiothon 2022 ning radyo ning kekatamong Archdiocese ni San Fernando, DWBL 91.9 Bright FM.
para king kapag masusyan ng 56 World Day for Social Communications. Iti makatemayang a listening heart in times of crisis. Makiramdam tana kakaluguran, king May 28, aldo Sabado manibat alas 6 ng abak hanggang alas 12 ni Hugto. Abe-abe tamong makiramdam, kambening pusong makiramdam. Namupaya at kasalpantayanan. Bayo tala po pag-umpisan ulit yung discussion, Sir Nos, na buri ko lamang pong batiyan din kay katamong Facebook viewers. Makiramdam at manalbe ngayon kasalukuyan. Ay payabak po kang Alvin Salonga, Edith Placer, Filipinas Atien sa Kayanan, Mahar, Maita Nerva Dorante, Clinton Kayanan, Pineda Popoy Lagazon, Maria Lourdes Sato, Santos Luisito, RJ Giao, Aleli Garilao, Jessamine Ruth Mercado, Junki Sodems, Jeffrey Manansala, Hubert Nases. Ayan po, karang Facebook comments tamo, Jeffrey Manansala, good morning po. Po keng kakatamo masugid ang makiramdam, Ili Basilio Gozon. Nandin po, tin kaya pong kutang, keng kakarang kakatamo makiramdam, makananaming lilingapan, kaya kang sarili, at tintana pong may kibat, keng kakatamo official Facebook page. Nga na pong Aljon Ocampo, amo po na, medyo mabagal. Estudyante tayo. Yes, at co-host tayo. Anyo milabas. Nga na, keng pamananggap, keng katotuan na maski nun ku maglakad atin taong mas biyasa kako. Keng pamangawol, kareng kakong kakulangan, keng pamamagitan, keng pamamaya oras, keng kakong sarili, ban kanita isipan ing milabasan. Den kakong aranasan at nung makanano kung mabiyasa ka rin, maski minsan mo, metong bulan tayo kakalingwan iluwaling sarili tamo. Mangan, manyali, at mamasyal. Papagal tamo nga, anya, impeka masanting, gawan ing biye, painawa, king kakatang sarili. Nga na naman pong Lee Basilio Gozon, para kako magnilay ko, kareng dapat ko pang improve. Didinan kaya rin panawuning sarili ko. Bang makapag-relax, gang makanano, karakal, ing gagawan. Istong eko talaga agyo, at eko agyo ing gagawan dahil para kako mas, there is no project that's worth dying for. Nga ng Lee Basilio Gozon. Thank you. Waka bang mag-browse kong Facebook napon, Sir Chris, pala mo related na kitang sinabi ng Aljon niya, sabi na anong naribuburi sa baling self-care tanggapan mo ano rin kaya kang kakulangan ang popang ing sarili mo, tapos dapat realize mo natin kang room for growth, no, personal growth ang popang improvement so by tapo make break nandin ko kutang tayo kang kikatamong resource person datang hindrance kaya benasurat ang tips na bang kanita mas maging malagwa kay katamo itang alagaan tani man kay katamong sarili sabihan da nga rin ngalawa magastos siya pa po talaga, sir Tamang self-care. kailangan mo bang gumastos maragol bang kanita saya tamo kadang kay katamong sarili. Actually, kaya po kaakibat na itang self-care, itang gastos. Pag self-care kasi munang lulog yung isip na rin tao, meditation, yoga, letang sali ka pang mat, parang tagawa mo lang. But actually, ali naman, first and foremost, minsan natsuya mo kang tips of our fingers. Lalo na, marakal guided videos niya. Or nung minsan nalilaman makanta ka structured, ita mong mindset na painawan na, pakiramdaman mo yung sarili mo pag mapagal na ka. Pupunta tamo nga kitang puntong ita, di ba po? Itang patse, all day long you are working. Tapos bandang 6 p.m., damdaman mo na mapagal na. Pag pakiramdaman mo yung sarili mo, pag may sakit na kabatok, may sakit na kagulot, these are physical manifestations. Not only you are physically tired, but you are also emotionally tired. Self-care begins by listening to your body. By the basics, sabi nga, di ba Sir Dolly, atin tamong keng therapy, atin tamong going back to the basics, Tidetang matututang masalese, mamangantang manyaman. Ngayon po yung pamamangan manyaman, alita naman po kailangan mag-hire pang nutritionist o magsalita pang pamangan karetang Quito, Pampanga. Actually, it's not. It's just in our backyards.
ita mong baluta mo na papalog mo kayong sarili mo, ali puro refined sugar, ali puro synthetic, but itang natural. Ita pong natural, ali na, naman din po masakit yung salitang gule. Itang ali handmade pamangat. Okay? Pangatlo, itang nung dati, manigarilyo tang makanini kala sigarilyo or alap, siguro nung atin tamo talagang target, nung talagang aware tamo na buri tayong pangalagaan ng sarili tamo, itang ditak-ditakan, okay? Although ako naman po advocate itang as in totally zero kaagad-agad kasi that's very unrealistic, diba? So it would also boil down to the fact na nanulabaretang malating bagay na pwede mong i-insert in your daily life. For example, ako po, biocare starting aldo ko, I see to it that I list all the tasks that I have to accomplish within the day realistically. Lalo na po maka-work from home po since August. So, dapat 8 to 5, as much as I can, 8 to 5, mamalit na akong malan for my personal life. So, ito pong malating makanita. Or others naman po in self-care can be as simple as during weekends, nung atinda mong kaluguran, awsan tayo. That's a form of self-care. Okay? In self-care din po kasi kaya rin may kaaliwa kang biye. Bukod yung pagiging estudyante or pagiging empleyado. Okay? Having a life outside your work or outside your student life. Nano yung po itang having a life. And ito naman po dapat pumunta Baguio, mag-hiking. Although rin aliwa po nilang self-care makanita. Pero pwede niya po itang we spend time with our mother, we spend time with our pets. Kaya nga po kaya baking pet ko ay tama tutod diya. So ako po balo bakit linot niya ka ako. But yeah, as simple as this one. Now, speaking of hindrances po siguro, speaking of that, the first hindrance is atin ta kasing notion na in self-care, it's being selfish and being mahal, which is not. Okay? In selfish po actually if lawan tayo po karen talagang kumbaga, from a scientific point of view, self-care is a responsibility of ourselves. To ourselves. Okay? Responsibilidad tayo po ito. Bakit in the process of our self-committing to others, mas maging effective tayo, mas maging sustainable. Pangatlo pong hindrance is ito pong concept na dapat parati tamang productive. Okay? Yako po in training ko reflective parati. Ne? So, siguro, again, to be sensitive to the people na kailangan talagang maging productive, ating po pong malagong question that we can ask ourselves, potang magpagal ka, bakit? At saka para kanino? What makes it important for you? Itong commercial mo nga, Papanalben ko, para kanino ka To gumigising? be productive. Okay. Atin bang mag-obliga? Patseba megewa nano will it mean the world to these people? Okay? So, reta po rin reflections na pwede tamong gawan. Kasi po because of misanya tamo dapat productive, naman pala dapat gawan. Atin naman palang pwedeng aliwa. Pwede tayo naman palang i-communicate na, pwedeng loaded ko kasi ngayon, pwedeng ika na pa. Okay? Pwede rin na itang concept ng itang boundary. Karinya po lulubit ang boundary. Dito pong taong matas in possibility na may compassion fatigue ila po retang mawawala itang boundary. Nano niya po waritang boundary. For example, nung oras mo na yung pamagpainawa, oras mo na yung pamagpainawa. Okay? It's your right not to answer questions, anything related na, let's say, work, let's say, ACADS, let's say, sa kamag-anak na nangangailangan. Of course, hindi po yun
pagiging selfish. Isipin nyo na lang, okay, gagawin ko to kasi para mas maging effective ako the next day. Kung sakali mang gusto ko talagang tumulong for them. Okay? Another way for us to practice boundary is the art of saying no. Kasakit Kung hindi na mo yan, talaga Sir. kaya. Sir J. Mark, ne? Saying no is very difficult. Yun pong pagsasabi ng no, tama. No? It's very hard to say no. But one of the siguro tips that I can give para hindi po tayo mahirapan at hindi tayo mag-guilty, lalo na kung nasanay tayo dati that we keep on asking for responsibilities, go back to your values. Ano ba yung mga priority mo ngayon? Okay? Kasi minsan ang tendency pag inaccept na natin ng inaccept, ang nangyayari pag napansin natin na, teka, ako naman yata yung walang oras sa sarili ko, magagalit ka naman sa sarili mo. Malaking balik sa sarili, sa natin, sa sarili natin pag nagalit tayo sa sarili natin. So, it's actually important that you go back to your values. Ano ba yung priority mo at this time? Ano ba yung mga pinahahalagahan mo at this time? At kung yung commitment na to, is it part of your priorities or your pinahahalagahan? And if it's not, then that's the time to reflect na, well, perhaps I should say no. Ako, makarelate ko ito sinabi ng Sir J. Mark din, Sir Chris, dati kasi edit ang bagay magpasaya ka na. Ang productivity, Sir, buri ko nakalkuha gagawa. Pat ang nakalkuha gawa king Metong Aldo, masaya ako. Pero lately, realize ko na ali naman dapat makanitan na mo asusukat yung kasayahan mo karatang dakalaobrang gawa mo kasi talagang makapagalin kailangan na-realize mo na naman gana-ganang bagay dapat gawan mo. Kalo pa rin sinabi mo, Sir, nandin. Kaya kaso ng Camille, Sir, baka tingkang last message kayo. Baka kanita naman. Kasi kukutang na nandin. Baka nano bang akuan, itang kasayahan, kaligayahan. Kahit minsan lang daw po. Of course, mag-base tamo po kitang story na. Siguro yung limitation itang the way it was expressed. Pero, ating ko kasi kita narrative pa rin na pag-graduate na ako pero hindi ako masaya. Diba? Attached niya po kasi yan, di ba? Tintamong pag mag-graduate ka, dapat masaya ako. Automatic, di ba? Pero I want I want to validate the emotions of Camille. Camille, if you're watching, shout out. First and foremost, I think given what you've experienced, baka pwede nang maging option itang katotohanan na why not allow yourself to feel what you are feeling right now, even though you are graduating. Okay? Hindi lahat naman ng mga estudyante, it's a fact na nag-graduate is buo yung ligaya. Lalo na sa sitwasyon ni Camille, no, may mga responsibilities siya na mas malaki doon sa kanyang developmental capacity, no? So, unang-una, I want to suggest baka gusto niyang maging alternative itong mindset na to na allowing yourself to feel what you are feeling right now. Okay? And I can imagine, first and foremost, na-imagine ko po yung bigat ng pinagdaanan niya. Katulad niyo, Sir Noli, Sir Chris, ako po ay productor ng scholarship ng college. Yung bigat, yung expectation mo sa sarili mo, tapos, syempre, lalo na sa ni Camille, parehong nag-work yung kanyang mga parents. So, ito yung mga added socio-cultural pressure sa kanya. No? So, first and foremost, you allow yourself to feel this way. Baka kasi if you keep on pushing the sadness, kasi mag-graduate ako, I'm expected to be happy, baka magbabackfire lang to you. Okay? That's the first one. I want to validate that. I hope you can allow yourself to feel that. Second, napag-uusapan natin yung boundary. One of the point of reflections na pwede mo sigurong makuha is how would you make yourself
within boundaries again. Kasi napansin ko, objectively speaking, yun siguro yung medyo hindi na-establish din. Yung mga boundaries ni Camille, gumuho sila dahil nga sa pangangailangan, which is totally understandable. Pero alam nyo, yung ginawa ni Camille na nag-reach out, yung ginawa ni Camille na sinabi niya yung problema, I think that's a start of self-awareness. Nagiging aware na siya na something's wrong. Parang masyado yata akong nagbigay. Parang may ganun akong nababasa, no? Tama ba na masyado akong nagbigay? Kinento niya kasi una, di ba? Although it wasn't explicitly stated. But that's one point of reflection. Paano mo ibabalik yung mga boundaries given na yung mga pinag-usapan natin muli sa'yo? Okay? At ngayon kung hindi mo naiisip ano yung makakapagpaligaya sa'yo, it's okay. It's okay. No pressure. No pressure kung hindi natin pa makita yung ligaya or yung saya natin ngayon. No pressure. Medyo nakakaano kasi we were trying to push away the feeling rather than allow ourselves to feel it. Hindi naman natin sinasabi na hanggang dito na lang tayo, magiging malungkot na lang tayo. But sometimes the first step to healing is to allow yourself to feel it first. Acceptance, yes. Thank you po, Sir J. Mark, kay kayong panahon at oras, bang pong makapakyabing ng kakatamang diskusyon about kayong self-love, bang pong self-care. Balo tamo sa Sir Nolan na dapat magkaroon tamong self-awareness, lalong-lalo na kayong time management. Tamo ka rin priorities such as personal, academic, and even work life. Tutong Marok, nung mamaya tamong lugod, kareng pamilya tamo at kareng kakaluguran. Pero sana kakalingwan ing managan lugod pa rin kaya katamong sarili. Uling king katatawlian, itamo pamurin ing makinabang. Takal pong salamat king kaya kayong pamanantabe kilub ning metong oras. Ako po Sir Chris. Ako naman po Sir Noli, ining programa para ka rin kayanakan bang pisabi ng karelang pamag-aral at kasalpantayanan. Ngamo paya.